Sina may naat mga maste mangud masikita yarya programa kignot kiwal sina radio station DXMM. Asambatan ko na sina kay na yaon na amoy nakiapag bitsarahan di sabsing kita niyo na labi luba na guest sin kita nagasangsa nagmaksud mari pa station ta hindon dayan na. So yari kato sambat ko na inamulong tayo na putukan na kura sina United Solo Chess Club Incorporated damo ina present nila hi Mr. Noneri Asiri iwan disabsin na pagbasa ho na panaiwan niya ni Sir Sari Subahani. So sumungsong ya una maratara sabi na magmino-mino. So yari kato hi Sir Neri amin na president sina United Solo Chess Club. Assalamualaikum sir, good morning. Live kita station ta DXMN. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Iban, good morning daysab. Iban, mawi ako sambil itok balin kasilasa. Salam kasilasa pakatala na yung huga DXMM. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hi sir, umati-hati kita sina pakaradyaan na paon sina last June na bang kita wayron na sa 2018 atau pitsahang tagwalo sampai pa 28 na. So yad to amin mabata hati ho na muna amo ina piaon dito 9th atawa Davao amo ina 19th Asian Age Group Chess Championship. So bangka kumusta? Bismillah, alhamdulillah. Marayaw to din naman lang ta result sinamon kadumtuman ta na ngayo kita kanyo tabang isang da kumandua nahati ko baha diung og sintuhan hindua na to katan na nag-gold medalist and player Tarindalupa. So, the first ever gold medal na receive sinamon chess amon Tarindalupa. So, amuyat tinamon sa lingkat-lingkat amon ika-story na mo bihabihayaon damikyan aon siya hang putag upat countries na nakakawa kita gold medal, alhamdulillah. Halom sinahang putag upat yato sir na Neri bangka unuwahin biya mga magka-observe mo rin dito kanila iwan day sabsin may ta siya inapi hamulong na kya dihilan atau kya kuanan sina wajil ta rin diha pagula lupa so. In events yet to participated by 14 countries. ASEAN plus yung pagtawag kanya. ASEAN, it means na Asian countries lang. Because of plus, i-open siya other countries. Kaya aon mga nakaparticipate ng mga Norway, tayo nga mga Switzerland, iban sin kaywanan pa. So, inamon pa kanya to, amon na competition, divided siya into 3. Aon siya individual events, daysab, aon siya team event. In 3 ato pag-ianon ko, amon na in standard event, rapid, even blitz. In standard event ini, upat jam maubos na mong in panayam. Ubos rapid isab, ang kajam, magkaubos inambok panayam, ubos, dito sa blitz, maubos siya hang 2 minute. Sa kira-kira kaya participatan sinamon player tambok damay narata, uto sari subahanira. In kaya gamean niya kata, inapanayam niya, kawantag 7 games. Kasi each event, aun siya 9 rounds. So dito ay standard, okay na yung performance ta, because nag-participate man dito, labi tungga to sa chess players. Sa taod-taod, dahil nga Pilipinas pa rin kasi kita in host country. Ubos in second participation mataod, dahil nga Vietnam, nakapara sila hangga to labi participants. So, biyating composition sin kuwan. So, high standard, final ranking, final standing, naka-top 8 lang kita. Pero malingkat yung performance na standard event. Because mataud mga makukusog player ha Metro Manila inamon diaog niya. Ang kana nga naka-create tuod uproar at walong ta ingay hibok dito inamon ingat amon kapandayan sinamon player Tarindalupa sug because mga master na sin chess, mga veterano na inamon piagdaog niya sinamon na standard games. Yes, so malingkat sa to sir ha in mga biyato. So damikyan hambok isablong ta reaction sinikaw because na ikaw yan namulong tayo na nagnanakura din doon nasabot ta tournament yan bangka uno inamulong ta manyut yung reaction mo pagpanayam nila yadto. Yes, in amazing dito in mga piagdaog niya yadto pag-anon ko yadto. Kuan, bata sila inisin amon pagtawa ko na Far Eastern University in 2 yadto. Inambuok
ambok IM, di ko kaingatan bang how na yato siya. Sa pasal sinamon ha in FU ni amon na ning pinakatanyag school bang amon ha Metro Manila. Sila ining panday-pandikal amon magche-chess. Pasal sin mataod yung players nila damikyan marayaw inamon pag-support nila bata nila. Iban aun sila coach maingat amon na in FEDE senior trainer amon sa lago-lago magte-train amon maingat then di ha Philippines next hadja siya kay GM Eugene Torre. So yato GM Jason Gonzales kanila. Sa misan betong kanabya na nang biya big uproar ang kanabya proud day sab kita. In player ta din dia alupa sug amon misan ianon wayroon trainer baran-barat niya rin nag-ingat. Dia og na mga bata sinamon maingat magte-train ini. So pasal sinamon niya to nangyari yato pasal sin Jimato. Kita siya sin kaybanan mga school. Laong sin amon school ding ha Perpetua University kawaon siya. Ubos nag-approach na subkamo in Lyceum University kawaon siya. Ubos nag-approach na sa Arellano University Manila kawaon siya. Pasal mawaya sila kawaon ni Sari supaya makaato rito Far Eastern University pasal amo na in Far Eastern University players ini nagbabarog-barog mga Manila. Sa diaog sin player ta. Sa misan biadto nangasubo kita nangaro kita ha mga kabakayan na inagi nila kato still pa rin wayron makabit bang hamon ha FU in terms of management of athletes nila. Iban sin amon matawok mga allowance iban pagkumpit pagpahidjatul athlete kaya diata nagbisarahi Jason Gonzales bang makajari niya kawaon day sabin player ta na wayron siya nagduaro diya na nagbisara sa player ta wayron nagduaro ay GM Jason kiyawa siya so automatic papatulakon siya hi GM Jason pa Metro Manila ang masamot hinangon na siya player siya to. So biya sinamon kuan, siyempre kaigan kita player din dalupa so di ba? Sa pasalsin kita ini as a chess player, matagi kita ha pag ano lang na sacrifice. In sacrifice ini magdihil ka amon lang na sim piyesa mo. Example, you will give your queen your queen to your opponent supaya makagain ka winning advantage. So may tayato kita nag-win, misan kita kaigan, maigi isari rendi kato. Mag-win kita because isari makakadto na pa malingkat school, makatalos siya ha malingkat school, ha Metro Manila amon tanyag school. At the same time na makatrain kanya marayaw. Kasi ako inda ambo ka kuha national instructor sin amon World Chess Federation. So as a national instructor in amon capacity ko lang mag-train lang habata up to national level. But then performance isari international event. This is an international event. Yung Davao. Dami ka na Tagaytay. Nagpakita siya sin great performance niya. Wayroon na yato makakuan. Wayroon na yato makabit. As a matter of fact, pagwa sinamon result, pagwa sinamon rating niya, amon sukuran sinamon player, sin kusog niya. Nag-top 130 siya rin di entire Philippines. So, di ko na siya mahandala biyaon because ambo ka dyan ako national instructor. So, kagunahan niya na mag-level up. Kaya alhamdulillah sab tiabok siya with open arms sin GM Jason Gonzales amon international FEDE trainer sin Pilipinas. So sir di ikaw lang tahambo ka kukuhan kanila sir di makaignayan kay mo sir sari bang kabiyad to uno tayan na okay na ba ito kaniya amon lang ta adapon na sa GM Guzman to. That's true. It's very difficult to convince this boy kasi malasa siya magmaas ngunit niya hika butasin maas niya at the same time napikil niya biya gana makiwa din pangatayan niya bang siya makay-stay ha Manila iban sin kay banan mga reasons on siya mga reasons so utong bisod siya but then I consulted with his grandfather amon sports coordinator sa Luz State College si Sir Juljerin Juripae. And also his parents, karuan na sila katay mga katotay manghuran nila, nagbisara kami, nagminno-minno, bang unuin marayawin nangon supaya have future sin bata. So even though initially di mabaya in player, di mabaya ito sa sin biadto, sa kita niya rati ko biyanin dayaw sin opportunity ini para kanya,
ang kan na i-accept niya ray sab so biyaon yon niya na iasikaso anyway kapangasuan mura siya gana iasikaso na naman yung mga papers niya for transfer to an elite school in Metro Manila ahalan Sinches. So apang kau yan na kaigan sari di sir na biya din na baha on da baha kawakan sini ka magbalik biya sina ingat ka panden ni resab para ha mga asusungon amuin mararesab pa dukaing hula. Honestly, Sari for now is the best player, chess player na Lupa. So, best siya, dahil sa mga tao maas, he is the best player, really. But then, buko niya to impossible that we can still find another gems, another diamonds. Sabi nga ni Rappler, si Sari is a diamond in the rough. Diamond siya na hindi lang nakikita. No trainer, no rating, but then after the event, excellent in performance, so diamond talaga. So buko niya to impossible. In kita Lupa, so ang kana always ko pag-emphasize, only in chess that we can be better. Because in basketball sa Upama, in 6.1 footer ta, magplay sila center. Sa pagkato pa mga other countries, inamon kuan na, inan 6.1 ta, in 6.1 nila, point guard lang pala. Sa pagkakato, pikilan lang ini, kaya na-prove sa reason, kaya ta. Hindi asa tausog, kaya simpikilan ta, umatubang foreign countries, ahalan sin chess, ahalan simpikilan, bukon kita left behind, ahalan simpikilan. Tawang kan na, misan sa pamalong ta, makaignay sari, hindi ka to, akyum kuman na to, dumayaw rin para saan niya rito, iba mag-improve pa siya. Sa bukon impossible na makalawag kita, mas better pati ko din kanya hasusungon, inshallah. Yes, magsukul sir, damikyan. Mga kaiwanan pa isa ba laong ta, kihatihan tatawa, sinapagwi niyo marisina kahapon niya at sin last kahapon sir? Saturday. Sin Saturday. Bangka, kumusta ya tinapagwi niyo maridamikyan bangka, baha bilang amulong tayo na nagbak, bangka uno naman yan, iban sin biya. Kumbaga na pagkugkuyagasin ka mo isab. This is very amazing kasi I don't know, sa biyaon, in pagtabok si player ta sa gold medal, so lando tud kuya kan in Lupa sog kanya. At the same time biayan pagdatong naman namo biya na jambatan, aw na Victor Polen nagbabak player ta biayan day nga Sulu State College, day nga pangunahan ni Dr. Charisma Ututalom amon newly installed president sin amon Sulu State College. Biak tud siya, liago tud siya, iban sin sa sakatan, biak tud siya with Victor Polin, Victor Polin nata habiayaon siya ngun na. Then at the same time pag Monday, liago day sab siya sin municipal government. Dilan siya certificate of recognition sin amon performance niya international event dito na Tagaytay. Then through the insistence of the Honorable Mayor Kerkartan, ambo ka mga konsihal, ingan niya konsihal Lovely Izquierdo, isahak, na magkuhan isab siya, maghinang isab siya lang ta resolution. So paya amon, magdeal day sab kalaguan na player ta. In resolution ini, amon na, ini-deal ka na ini, plaque of commendation. In plaque of commendation ini, ang paupat in Kyarihilan, India, Philippines. Pasal, siguro, this is very big, actually, international event, and then malingkat in performance yung bata. So, deserving isabi namon, isa rin subahan niya mga medals siya to. Sa amo sa jambo ka mga conflict dito, di mawaya butawanan sin amon na newly installed president sin SSC, Imam Weng. Imam Weng is also my friend, family friend ko siya, namo siya. But then, di siya mawaya isari makaiga SSC. Sa ati ko, sumungsong makonvince na to da siya, mas better pa rin isari mag-transfer pa FAU because isa-isa, habiyaon, isa-isa pa lang niya in better player. So mas maling kataon iban niya pasalbang sa pama team event na makaulong-ulong da kita din dia lupa so because hambok din makusugkat in kay bana namon bukunda. So anyway, always ko ipagkuan bilang national instructor, I will do my best na maka-develop pa rin namon other potentials din di. Matod pa yan mga kabataan yan, kuan ng mga kaiskuliskulan, kabaybayan maingat. So kakunan talang sila discover ron. Nga uno sir, yung reaction mo pagka syempre pagka kita mo biyahan yung mga player mo biya ka mo bilang liag talaga ka mo
sina adlaw sabto yaon damikyan sina kahapon na hantang aun sa badihil kanyo yan na mulong na bilang sarang sukul sabab sina na first timer hindi pagula lupa suglong tabiyahan na kiadhilan atawa kalagguan hi Sir Sariyad. Oh, that's kwan mao ni ti describe and feeling. Why roon words ka amo ni ka express kaniya sinamon biadto. Why roon pa namo kaya sa sakupan misan dayng katag na in namon uno-uno sports uno-uno event nagwi Maria mon liago biasin paglago iha a player tay sa risubahan ni. Ang kana mao ni ti express and feelings amuray ni kabayta namo magsukol ang mga panglago iha a player even magsukula akuan na pagkita sin efforts na mo then dia akuan na pag-chess. So okay rin sir kay mo bang apabila ni ma-approve na yung mga decision niya amo maway na siya matupa duwayng sablong ta hula amoy na mag-eskwela ta ma-adapt siya sina nasabot ta kain na yadto. Yes, that's kasi ikarayaw kaniya. Maybe mag-loss kita pero ikarayaw habaran niya in FPU, Far Eastern University, pagpangaro na mo. Hakatan, na bangko nakatalos din doon, biada ka sin amon automatic in work para kay mo. Then, diara ko rin sa nagbisara, grandfather niya, Sir Juljerin Juripai, beta o kataan kanin mga option. And then, still pa rin, FPU pa rin inamon kabayaan sinamon apo niya. Because kay ngatan niya inamon, siyempre, veteran arbiter na kasi Sir Juljerin Juripai. National arbiter also like me, but then in kita masuyik si kadyan kan kita magpaka-handle mga international events, magpakaagad, because biya ba kayo tayong katan, aun ba kayo taring ang mga Greece, aun ba kayo taring ang mga biyay ng mga other countries, so masapatin na mong biya, kwanta. Sa Sir Juljerin, ang buklisap siya ni mga katian na katan mga ka-school-schoolan kasi veterano bilang sports director sinamon Sulu State College, although retiree na siya. Ang kanaiyan ko siya, tads ka po na ikasusi ko kay mo lang. After retirement, na mag-focus na kita chess, let us help each other para amon mapatuloy-tuloy ta pa in progress sinamon chess promotion na lupa. So, marayor sab sa to sir. So kalaguan niya to amo bang apabila siya makakatuha FAU yan bang uno naman in mga benefits makawa niya to halom sin bang ito siya mag-agree na sir bang ikaw kaya bay tanda ka mo transportation ako hun sinamon FAU. Then board and lodging no problem. Board and lodging na rito ang pag-stayhan niya asal na asal room para kaniya. Pag ubos yung pag-school niya tuition, meron bayaran niya. Ubos on pa siya allowance. Ubos free pa in training. In training at chess, amoy pinakamahunit, amon piyagtutuyo-tuyuan sin katan. Baitan takaw, JM Jason Gonzalez, in mga atlet, mawaya umingat sin chess, magtangis para sa dyan niya aksepon, JM Gonzalez. Magtangis sila. Misan makapila mag-approach ka JM Gonzalez, trainingon, ipagsulak na sila si JM Jason. Kasi pagkitaw ni JM Jason, talent. Ang ambok makaino in player and lupa. So, bukon na, wayroon kita nagkwanto, wayroon kita nag-effort. Sir JM Jason Gonzalez na namon timayma kanya, amon mag-develop pa kanya. So ang mabanos mga benefits matayma niya in training mahal ka yan. Aun niya to training mga 6,400 makaupat lang kaya to mag-attend. Mahal ka in training actually at chess. Sambo kita mga benefits kanya, free training, board and lodging, free tuition, even on siya allowance ma-receive monthly. Sa dili sa blang ta ma-affect inam lang ta pag school sin siya bang apabila nagtitrain pa pag-ubos biya pa biya mga class biyahan di daw sabiya to serve makwan. Ang subay excellent bukunat kita ha chess sambil-sambil amon education ta marayaw because siyempre ma-divide in attention ta. Still pa rin naniniwala ako na kaya simbata ta because JM Jason Gonzalez labi ka patanim players in chess ya handle niya as of this moment. Sa katan isab sila yato marayaw sa bimbiya kya awnan. Awnang buok day nga Davao John Mesiano. Prodigy ray sab bata-bata day nga Davao yato na de-develop. Awn day sab day nga I think day nga Marawi siwato nga neto.
I forgot the name. Sabi aon day nga marawi ray sab kikwan niya. Sabi aon ang pa siya nakakawa day nga sulo. So aon day sab siya nakawa. Sorry, sir, mayan ta first time hindi nga sulo. Yes, really. Ah. It's very first time. That's why Oo. as a coach, as a trainer, sorry, na makuyag tud kita sab amon aon makakatubya kaniya. Bisan siya sabi dito sa mga place sa Manila, still pa rin dahon na pa rin yung banner sinamon hula ta misan sayat to isab nag-i-school dito. So hopefully ha, sir, amon long ta manoy to yan. Day sabihin biya long ta bihat to inamon long ta yangan angan sinsya yan na damikyan sumuno adlaw yan na kapangwanan tara isab amon di kita kalupahan niya rendi. Yes, that's kasi in development kasi simbatay ni slow. I mean fast na rin masabi. Kasi kita tato di sab on to di sab development in every tournament that we join. Kasi inin first sa gold medal niya. Pero ang mga national events magpaka-receive sa mga silver. Pero amo na rated tournaments amon pagkakaranta since 2017. Inot namon progress niya. In first tournament kaya karan namo top 64 siya. And then nag top 43 siya. Then after that next event na isab nag top 23. Then next event nag-top 8. Inot. Then nag-top 3 siya Cebu. Then biyaon gold medalist. So ang kana I think pwede na yan nun on to this development sinamon bata. So bang nangyari kay Sari, mangyari din na kay Banan. Ang kana mabaya ko hatihon ta kana pangasuban no bang ba yung mga secrets niya. Mga may ta siya biyahe ni fast in progress na hanggang taon pa lang nakakuha na siya, naka-deal na siya sinamon best performance hatches. Maraw sa taas kuanon taman na pangasuban taman yan ha sumungsong hambok na ko man sir namun long ta uno na bahain reaction in the dog club labi luwa sina kahapon niya do na mo na himagder ha mo nagadihil kanyo appreciation even sina mayor bangka uno kaya dihil nila bilang haymumungan or kumbaga amulong niya pangugkuyag ha bangka biadiin niya to. Surprise sila pasal amo ini namon biya first moment amon nag-celebrate kita sin triumph sin amon hulata because kahapon yaon bukod hat nagdihil sila sin amon award player ta aon day sa ATM machine amon turnover sin amon land bank harap mon pa municipal. So even at the same time nag-celebrate day sab kita sin amon kuan kahapon sin performance sin police station ta sa matao dito amon biya event naghappen kahapon sa amon biya very important dito on our part as a chess player amuin diya kita nag story nag close door meeting sin konsehal konsehal Lovely supaya dihilan pa amon boosts in batata dihilan niya plaque of commendation amon ang palang ikaupat kaya dihilan hindi lupa so katumtuman ko bukod datod maray memory ko but then ang buka mga siyabot ning kadilan niya Dr. Norma Abdullah ni amon way na siya rikato sa very active siya ha service sinamon kuan service bukod natlong ta pagmastal sambila mo na NGO biyan very active siya so proud kita kasi ambok ang mga chess player nakalamod adilan dito ilago si mga pagdirilan nila award din katag na ubusin ni kaupat chess player lang sa because sinamon international event malago to din ni darajat na ramari paula ta ang kanati ko isab wayray sab amon nagduarwa in congressman ay konsehal ta Lovely Izquierdo amon dumil kanya sinamon kalaguan biyahay ni. Nauno na wahay namon lang ta kya pamong i-dog club pay kay lang ta uno yan kya waitan sina adapon niya sa GMG son yan. Yes beta na mo siya kasi kapag libunan mo na katan sa di mo kapag libunan intuhan. Ang katan sinamon nagahappen we are honest. Always na mo yan biyabayta wayron kami pagtapok uno may nagahappen ipagbayta na mo sa anyway, uno na yung result, basta kasabunalan always naman kakamputan ta. Beta na mo i-doc, sa insambag niya kamo, better lang niya biyayan. And then, aun mga commitment kaya dihil niya kato, amon papatabangan siya, mga PSC, something. Sa bukod na ito, kuan na mo, bukod na mo na jurisdiction na mo, ito na kanya,
nag-promise siya papatangan ng PSC, then mag-connect daw siya ha regional government, etc. etc. So niya to takaranta malingkat di sa beto amon long ta story bang to sa pamamagmumpaat. So, pagali po ni sir, uno pa naman kalipakan sina kamo, long ta pagkakihatian ta, na amo na timang busnay na pag langko-langko sina ambok player, amuin na iiwanan mo yan. Honestly, I want to rest. I want to sleep for a year or more. Amat timbya maksud ta kasi in vision taman is to create the first Tauso Grandmaster. And I believe baran ko, ayarin na isari subahani, ayaw man kumabagintahingan niya. I think he is the one. But then, sambat ko ra, di na ako makaambit pa kanya, malukay, because amo rin capability ko, national level. So, by siya, he push na, matupa pa GM, Grandmaster Trainer, supaya mag-improve pa, mag-level up pa yung panayam niya. So, bang dito na, I think, mahinang na siya. So, misan siya sa pamawari na dendikato, continue pa rin yung vision ta nagdarakan, is to create the first Tauso Grandmaster. I hope na bang siya rito mag-improve pa siya. So rito na makakreate na kita sin Tauso Grandmaster. So after that maybe I can rest. But then sambat dasin mga katawtay manghuran makasimala sa kato. Amon subay ra isab kita di humundong. Subay ra kita sab mag-continue. Pasal kiyatag na anta na nasubay tay sabya sungan pa. So ang kanna lang ko kay Ma'am Lovely Izquierdo. I think lang ko we have to create Chess Academy rin dalo pa supaya makakitaan ta magtuy, tumampal magtuy in mga maiingat kabataan kasi in talent ini bukumbay niya mo lang ta kuan suwera sa pagdevelopon bang mo siya kakitaan developon mo siya misan ni Garry Kasparov the great world champion kita lang siya si namon father na 4 years old siya magkita-kita siya na chessboard and then kita siya ibig sabihin taka-talent yung bata mag-solve siya puzzle 4 years old pa lang siya so bang kita makita biyato kita antayan na Chess Academy ang kana bang amon idol sintuhan makapaon kita school maybe magkuan kita mag-coordinate kita a big school din di kato dilan kita book room either a high school or a college ang book room and then maghindo kita kabataan supaya amon develop uning kabataan nila chess. Siyempre ako ni enrollment fee hati ko. Biyato yung mga plano ta. Sabang siya pa may sabon maka-sponsor ang mga kabataan na pagtawag ko ni Chess Academy, mag-develop kita kabataan na labi marayaw tuloy naman kuan. So met yung mga next step ta supaya bisan sa pa mawala ni Sari, on pa rin amon manuitoy pa rin amon kwanta. Amon step progress ta chess then lupa so. Bagyan to sir, apabila ka-aprobahan na, example, mga ka-aprobahanin ng mga school sa pagbasa o matukain na uno bahain ng mga proctor at maghindo kanila, bang how no kamo kumawa? In namon kuan, actually I can teach because aw na ko license ding World Chess Federation as a national instructor. I can teach, so I can be one of the teachers. So but then bang takakunahan mas sa mon level up, so we have to hire. So, pwede kita magkawa matuloy sa mga kilan tabiaon. Pwede ta sila pakarion palupasog, especially amon mga license ding National Chess, PCTAP, I forgot the PCTAP, amon Trainers Association Philippines. Pwede kita mag-hire din kanila supaya amon maghindo a kabataan. Anyway, bang sa pamaon enrollment, kabayaran tara in amon payment, kabayaran tara in services sin mga ma-hire tayo ni amon marikato mga experts. So anyway, mga yan nakalukalwa maurol dasing kita damikyan maka-update kita. Magbalik bang ka uno na mayana. Magbalik sir kaloon pa kamabay iganap lapal kabtangan. Iban na sina sa salam sarmangan damikyan biya pagsarang sukul mo. Grabe ka sa magtimo kita payo na. Ikaw pagawasi. Okay, alhamdulillah. Alhamdulillah magsukul tuod a time Yes, deal mo ka mo biyayan maka-express sinamon nag-happen then di chess. So very amazing. Mabaya ko lang itukbalin pagsarang sukula katan sin friends. Katan sin mga nakataingog sinamon swara namo sin before kami timulak sin maguna kami prayer na tema sin Tuhan, tema sin Allah Taala in prayer nato nakarakita gold medal. So secondly, mabaya kami thank you. Magsukul tuod sa lago-lago because the only person that help us now is our governor. Anyway, open yan. I think everybody will help us. Everybody will help us.
bang tada sila approachon. Pero habyaon, governor lang talaga yung na-approach ta. So magsukultod kami, governor ta, very supportive since the beginning. Bangati ko mayroon vision sin governor para hawla ta, maka-promote mga player, wala sab kami abiyaon. So ang kana pasal sinamon support niya, so nagtuyo kami because challenge kami. We are challenged by our leader. Ang kana good leader to siya pasalansin mapahibal niya ka misan siya wayro nagdaak kato. So katansin piya ginang nini inspiration ini siya inspiration namo in Governor Tototan. So damit yan siyempre magsukol apang lagui akuan na support sa mga mayors na to biya na si Mayor Karkartan ikuan ni Mayor Sinamon Parang even si Mayor Simpang Limestino very supportive sila mga hinang ta. Dadi taray sab kalupahan magsukol akuan na Congresswoman ta Sernitan. Kikulit na mo siya biyaon. I hope kadungukan mo attorney. Ako rin magtagka niya ni attorney sa katansin namon bisarata. Magkay nang manyan siya prayer. So attorney, I hope dilungog si mga iban mo rin doon na maun kami kay mo supaya aw ni kapag sukay simbata pa Metro Manila or the ma-reimburse da pero gift mo na ba kaniya inamon plane ticket matupa Metro Manila supaya ma-improve ta pa yung player ta maka-school sa FP. Bali sir kanya pa kuan in sukay plane ticket. Habyaon pero ma-reimburse da siya after 10 days. Bali biyad to. Bali biyaon mas siya nag-process in mga kapanyapan niya. Yes, that's true. So matawad kami inamon pag sarang sukulan sa inikakuan ko lang ayaw kita ning mag-give up because kaya nato asa tausog kaya nato mag-level up basta on passion aw namon na kabay nato dawhaton madawat nato sa jabang amon matuyo kita iban namon di kita mag-give up easily. So kita nato na yari na aon namon nagmanyatakan na isari subahani hambuok bata sug sa nagdakalaguan kato then di hawla ta seemingly impossible pero nagapen pasasin tuyo niya amo na katantan pakaradyaan. Sa magsukol sir, Neri, hapagadil mo wakto sambatan ko na amon kakawante sa magbalika, inamon lang talapal kabtangan, inamon lang na payer siya, amon hi sir sa subhani, amon lang ta manutyo misan da ko man na manutyo lang ta reaksyon niya bang kauno. So magbalik kita pagpuas na station ID tayo ni.